Hi everyone! Welcome to my channel. In today's video ay i-share ko sa inyo ang aking take sa isang masarap na teriyaki chicken or chicken teriyaki. At ito ay madali lang lutuin, simple lang yung mga sangkap. May mga konting steps lang tayo na gagawin pero kayang-kaya yan. Okay, so mag-umpisa na tayo agad pero sa lista ng mga sangkap, nasa description box yan, kindly check na lang. So, ang first natin gagawin ay gagawa tayo ng teriyaki na sauce. So, dito, brown sugar, soy sauce, lemon juice, and then haluin lang muna natin ito saglit para ma-dissolve yung brown sugar. Next, mag-add tayo ng orange juice, yung mirin. Explain ko yung mirin later, okay? Grated na ginger, then haluin lang natin ito. Kung ayaw nyo ng ginger, lagyan nyo na lang ng konti lang, okay? Kasi mas masarap pag may ginger. Then, tubig. Then, hinalo ko na naman ito. And then, iset aside lang muna natin ito. Next, sa isang separate na bowl, i-combine natin yung cornstarch at tubig. Ito yung pampathicken natin. Kumbaga, ito yung tinatawag rin na slurry. So, iset aside lang muna natin ito. Next, sa isa pang separate na bowl, mag-combine tayo ng all-purpose flour. Lagyan natin ito ng asin at ground black pepper. Nagdagdag pa ako dito ng more salt kasi kailangan pa. Pero sa exact measurements naman, guideline, nasa description box yan, okay? Then, sa chicken, gumamit ako dito ng chicken wings. So, i-dredge natin yung chicken sa flour mixture. Kailangan natin i-shake off yung excess na flour. Importante yan, katulad ng nakikita nyo dito. So, kailangan i-shake off nyo yan para walang excess na flour. And then, repeat nyo lang yung process hanggang sa maubos lahat ng manok na gagamitin nyo. Kahit anong cut naman ng manok, pero ito kasi mas gusto ko chicken wings. Or kahit anong cut ng manok, basta bone-in kasi mas masarap rin yun. Diba? Then, iset aside lang muna natin yan kasi magpapainit tayo ng oil. Dito, ang gamit ko ay canola oil. You can use vegetable oil naman over medium heat. Gumamit ako ng cast iron pan para mas even rin yung distribution ng heat dito. Mas maganda. Pero kahit anong pan naman na meron kayo. Okay? Then, ipa-fry natin yung chicken. Mga 5 minutes on each side or hanggang sa luto na ito. Importante na luto yung chicken. And then, again, i-repeat lang natin yung process hanggang sa maubos lahat ng manok na gagamitin nyo sa dish na ito. At dito sa nakikita nyo, like golden brown na rin yan. So, mga 5 minutes. Sa separate na pan, ilagay natin dito yung teriyaki sauce na ginawa natin kanina over medium heat lang muna ito. Okay, so, kumbaga, isi-simmer lang natin ito ng mga about 5 to 6 minutes over medium heat lang muna, okay? And then, tinikman ko rin ito. And then, i-adjust natin kasi sa cooking naman, it's always about your taste. So, adjust accordingly, okay? Then, naglagay ako ng freshly cracked na ground black pepper. Then, tinitelt ko lang yung pan, minumove ko. Kumbaga, i-mix natin ito. And then, yung sa slurry, itong sa cornstarch mixture, kailangan haluin muna natin bago natin ilagay. Okay? And then, siguro mga about 10 seconds lang ito, magtithicken na yung sauce. At kapag nagthicken na, ganito na yung texture, turn off the heat. Okay? And then, once ma-turn off na yung heat, i-add natin yung luto na or na-fry na natin kanina na chicken. And then, i-coat lang natin ito ng itong teriyaki sauce. Pero kung marunong kayong mag-move ng pan or yung alam mo yung mga pa-chef na style, yung minimove yung pan, ganon, okay lang din yun. Pero gumamit ako ng spatula para i-mix ito at ma-coat yung chicken ng teriyaki sauce. Naku guys, sana i-try nyo ang recipe na ito. At siya nga pala, naglagay rin ako ng toasted na sesame seeds kasi masarap. Yan. I hope na i-try nyo ang recipe na ito at kung nagustuhan nyo itong mga ganitong klaseng video, sana mag-subscribe kayo. Thank you so much for watching and take care!